Good morning po. Good morning, HTBC family at ang mga dedicated na mga kapatiran na laging kasama ko sa prayer every Tuesday. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. Habang ako'y papunta rito, pinaalala kayong lahat sa akin ng Panginoon na kung hindi dahil sa inyong patuloy na pagpipray, ang church natin hindi makakapanatili ng ganito. Sa dami ng mga attack, siyempre, alam niyo naman, hindi naman nagugustuhan ng kahawin ng Diyos ang ating ginagawa ng mga tao na ilalapit natin sa Diyos. Yan ang digmaan, ang totoo nun, ang tunay na issue, ang tunay na digmaan ng sangkatauhan, sino ang sasambahin? Yan yung matagal ko ng isinyer. Who is to be worship Ang pinaglalabanan sa kalangitan, sino ang sasambahin? Narealize ba na man lahat yun? Narealize nyo bang lahat yun? Yun ang issue. Biglang si Lucifer, inisip niya, he can do better than God. So kinumbinsi niya ang one-third ng mga angels at pagkatapos eh, bigla niyang idineclare I will exalt above the throne of the Most High. I will be like the Most High. I will be like the Most High. Kaya yun din ang tukso niya sa tao. Kung kainin mo yung prutas na magbibigay ng kalaman ng masama at mabuti, the, uh, yung uh, good and evil, malalaman mo what is good and what is evil, then you will be like God. Malalaman mo masama at mag magiging katulad ka ng Diyos. At ang mga tao ay tingnan ninyo ang mga ugali. Hindi gustong mayaman lang. Kailangan power. Hindi gustong nga sa number one ng ng 500. Uh, uh, Fortune 500? Alam niyo yung Fortune 500? Yun yung mga survey kung sino ang pinakamayamang tao sa Asia, sino ang pinakamayamang tao sa buong mundo. E samantalang sabi ng Bible, eh, ano ba mapapala ng isang mayaman? Kundi ang isipin niya na si mayaman. O, oh, totoo po hindi? E eh, sabi ng Bible, ano ang mapapala ng isang mayaman kundi ang isipin niya na si mayaman? Ano ba ang meron siya na wala tayo? May puso siya, meron din tayo. May utak siya, meron din tayo. Yung bahagi ng katawan niya, meron din tayo. Actually, pag nangangailangan sila, sa mahirap sila nabili ng kidney. <laughs> kaya nakikita ko rito, wala. Ang pagkain, the same. Same, same. Yun lang naman. Kumakain tayo para mabuhay, kumakain sirap para mabuhay. Kaya, ang buto ng mayaman at mahirap nakita ko sa sementeryo, doon ako nagkaroon ng realization na may kaya sa buhay at walang kaya sa buhay, pareho ang buto. Ang pangit at maganda, pareho ang bungo. Parehang pangit. Nakangiti, wala namang nakakatawa. Kaya nakita ko po na yan ang, ang buhay natin. Mag-see lamang. Tapos dinidekorasyonan natin ng mga titles para tayo maging iba sa iba. We want always to be on the top. Gusto na lagi natin tayo ang sinusunod. Nahirap para sa atin ang tayo ay sumunod. Gusto ng tao na siya ay, uh, lagi na lamang may kapangyarihan. At yan ang issue ng ating bansa. Hindi sapat na mayaman lang. Kailangan may kapangyarihan. Kailangan ikaw ang, ang, ang leader ng probinsya nyo, gobernador yun. Dapat ikaw ang congressman ng region nyo. Kailangan ikaw ang tagagawa ng batas ng bansa ninyo. kailangan ikaw ang presidente. O hari. Para maghari-hari Ganyan po ang takbo ng mundo sa langit. Kung gusto mong maging sikat ka, maging popular ka, maging alipin ka ng lahat, maging servant ka ng lahat. Ang pinakamababa, siyang tinataas ng Diyos. Ang nagmamataas, siyang ibinababa ng Diyos. Baliktas sa lahat ng isipan ng mga tao. Ang aking isipan ay hindi katulad ng inyong isipan, sabi ng Panginoon. For my ways are not your ways. My thoughts are not your thoughts. Ang sabi ng Panginoon, eh, kailan tayo matututo? Alam natin lahat yun, bago pa tayo humantong sa time natin ngayon. Tagal na natin pinag-uusapan yun. 1995 pa, marami na akong sinasabi tungkol sa mga bagay na ito. At inuulit muli natin ngayon sapagkat sa taong ito, we must experience plenty in this year of 2020. Ano sabi, we must mature. Kailang mag-grow tayo. Kailang mabago ang ating pananaw. At mali yung katanungan, paano ko ba ma-experience ang plenty? Maling tanong. Paano ba ako lalago? Maling tanong. Lagi tayong meron maling tanong. Ang tamang katanungan, ano bang ang hadlang na kailangan kong alisin? Okay, magandang umaga sa ating lahat po. Good morning. A blessed morning to all of you. So ang ating pinag-uusapan ngayon, tinitingnan natin every single Sunday, E yung word, dalawang word, identify deal. Yun ang tinitingnan natin. At nasa B na tayo kasi meron tayong A. Okay, kaya siyempre, wala ka naman B pag walang A. Kaya, kaya natin tinitingnan ito, identify and deal. E dito, meron tayong kalituhan noong walang Espiritu ng Diyos sa atin. Meron tayong confusion. Gumagawa ka ng New Year's Resolution, wala pang Marso, na-break mo na. Hindi pa nga tapos ang January, na-break mo na ang New Year's Resolution. Marami tayong good intention na hindi natin masustain, hindi natin ma-keep up. Hindi natin kaya maipagpatuloy. Meron ba kayong ganon? Nakapareho ko. Hindi na ako magsisigarilyo, hindi ako magsisigarilyo. Sigarilyo pa rin ako. Maamoy ko lang yung brand ko. Ano yun na? Iba-iba kasi ang sigarilyo po. Kung hindi kayo smoker, kukwento ko sa inyo. Yan ay mayroon taste. Ah, oh, yan. Pagka alam mo yan, yung, yung, usok na yung pagdumaan sa iyo, yun ay brand mo. Iba ang amoy ng Salem o Salem. Iba ang amoy ng uh, Camel. Ewan ko kung may Camel pa ngayon. <laughs> Iba ang amoy ng... Uh, yung, yung mga sigarilyo, may, may kanya-kanyang amoy yan. May blend, may blending. Parang kape. Kape lang kape. Iba ang blending. Kuha niyo ako. Now, tinan niyo. Gustong gusto mong alisin, pero hindi mo maalis. Meron ba kayong ganun? Hanggang ngayon, nagsisimula lahat sa isip. Umakto ka kasi naramdaman mo. Sabi, isinagawa mo, kasalanan mo, mangyari, naramdaman mo. Na nakaramdam ka. Kahalayan, galit, basta na may naramdaman ka. May feeling na naramdaman ka na isa gawa mo. Pero yung naramdaman mo, nagsimula sa naiisip mo. Ang mga may Alzheimer's, hindi nagagandahan sa sexy. Yung mga may Alzheimer's na. Dalawa rin niya, isa yung Mick. Yung Mick at saka isa yung... Uh, ano ba 'yan yung parang aktibo na, na mga nananakit pero yung isang mic din niya pagka nawala yung takbo ng pag-iisip yung uh, hindi mo nakilala wala ganun nawawala yung hindi mo na naalala yung mga kasalanan eh Iba siya, eh sino ka ba hindi, hindi na matandaan meron tayong mga karanasan nating nagustuhan at merong inayawan tapos babalik sa mind mo yon. Yung inayawan mo at nagalit ka doon, pag naalala mo, nagagalit ka uli. Tapos meron na may kukarunasan na kasalanan na iyong nagustuhan. Na meron kang uh, na-experience na nasarapan ka, pero pagkakatapos, nagsisisi ka. Pero nauulit ang nauulit. Identify. Yun ang ating tinitingnan. Why? Why? Bakit ako'y okay ganito? Natanda niyo Romans 7.15 na nagsisimula ito doon sa mga katanungan na hindi ko maintindihan ang akin sarili. Tinan niyo yun. Hindi ko maunawaan ang aking sarili. Hindi ko maintindihan. Sapagat hindi ko ginagawa ang ibig ko bagkos ang bagay na kinasusuklaman ko, ang word na eh, hindi ayaw eh, kinasusuklaman. Ibig sabihin nun, matagal mo nang gustong alisin. Maring pag-inom ng alak, ay ikaw ay alcoholic, pero ayaw mo namang i-acknowledge. O, acknowledge mo, alcoholic ka, but tuwing ikaw ay nalalasing, binubugbog mo ang asawa o nagsasalita ka ng masakit, nangaaway ka, na-embol po sa basag ulo, natotrobol ang buhay mo, overspeeding, at kung ano-ano na-experience no, na ng mga tao. Pero bagay na kinasusukloman. Tapos siya ba, siya kong ginagawa yun naman ang ginagawa ko. Tinan nyo yun. English na natin, no? tinan nyo to. For what I'm doing, I do not understand. For what I will to do, that I do not practice. But what I hate, that I do. Hindi mo napaka-miserable yung buhay yun. Ako, ako, personally, halos sinasaktan ko ang sarili ko na. Lalo pag yung naliligo ako, pag naliligo ako, doon ako kinausap ng Lord. Sabi niya, I'm going to use you. Halos sinasaktan ko ang sarili ko because I keep on doing what I hate. Sino sa inyo nakakagawa nun? Hindi eh, ba? Pero ako ay sa ngalan ng Panginoon, nagtatapat sa inyo. Dito sa akin tinuturo sa inyo, ay merong inwardly na sa akin ay kanyang binago. I experience what I am preaching to you. Medyo matagal na. Matagal-tagal na. At ako yung nagpapasalamat sa Diyos. Papunta ko rito, yun ang pinagpapasalamat ko kay Lord, ay Lord. Kung hindi sa tulong mo at sa power mo, hindi ko magagawa ang nagagawa ko. Kaya sama-sama tayo. Let us all experience plenty in 2020. Maturity. Growth. Change. Amen po. Tingnan verse 16 na. Tuloy natin ha. Ngayon kung ginagawa ko ang hindi ko ibig, sinasang ayunan ko na mabuti nga ang kautosan. Di ba? For by grace you have been saved. Saved. For by grace you have been saved through faith and that not of yourselves it is the gift of God, kaloob ng Diyos. Pero nakikita natin dito na pinalaya tayo sa law of sin and death Pinalaya tayo ng Spirit who gives life. Tatandaan niyo yung Romans 8.2 na mamaya-maya lamang ititingnan natin. Tignan niyo. Dahil, kaya ngayon, tignan niyo, ito, assuming na, alam mo na, save ka eh. Save ka na. But you keep on doing the things na taliwas doon sa principles ng God. And you, you hate yourself for that because you love God. Hindi may kakaila marami akong kinahamsel, marami na akong mga um, na, biktima ng perversion, bakla, tomboy, sexually immoral, asawang nangangaliwa sa kanyang asawang nasa abroad. Andami. Kinasusuklam niya sa sarili niya at nagre-resulta ito ng napakapait na karanasan. Huwag nating hintayin maging ganon. Na magkaroon tayo ng mapait na karanasan na magmamark sa ating talaga. Ang puso natin ay maapektuhan. Nagigets niyo ako. And it happened to me. Nabrahan ang apat na ugat ko. Sa amin ba naman magkakapatid na walo? Ako ang ganon? Yung kuya ko, minor lang kasi ang kanya nadaanan ng stent. Isa lang, tapos nadaanan ng stent. Okay, good. Good na siya ngayon. Eh, ang kuya ko eh, mag-80 -e years old na. I think uh, ako ako'y 70. Ah, oh, tama, 80 na yun. 80 years old na siya. Nag-golf pa. Hindi ba? Ako, e ako tinamaan. Dahil sa involvement ko sa ministry, involvement ko sa problems ng mga tao, and the way I handled things, it affected me. Sa nursing course, tinuturuan niya ng detach, hindi ba, Kat? Detach sa patient kasi mama mamamatayan ka ng pasyente mo, masisiraan ka ng bait. Dahil ka ng, alam ba, anim na buwan mong inilagaan o ilang araw mong inilagaan, nagkakaroon ka ng, ng closeness. Katulad ko noon, noon ako ay eh, ang babait ng nurse Maddox. Naging parang pamilya. Pag umaga mo, good morning po. good morning, good to see you. Tuwan-tuwa ko kasi ang babait nila. Ang husay nila, ang, ang bedside uh, training nila, ang, ang ganda. Ang galing nila mag-alaga ng pasyente. Now, tinan nyo, eh kung tuwing mamamatayang ka, eh gano'n ang mararanda mo. Eh kung pastor ka, tuwing mamamatayang ka o tuwing mapapahamak o yung problema nila, eh dinadala mo. Hindi Alam ko, marunong ako ng detached noon. Pero along the way, tamaan ka rin. Apekto ka din. At hindi lang yun. Kung ikaw man ay nasa isang gano'ng posisyon at may nagagawa kang kasalanan sa buhay mo, You will hate yourself. Look at King David kung paano siya. Ang, ang nararamdaman niya para daw bakukang sa uh, yung sugat na namamahuna sa kanya, nabubulok sa kanyang puso. You hate yourself. Very frustrating. You are trying your best. You always fail. Kaya ngayon tinapos. Ngayon, sabi niya, kung ginagawa ko, hindi ko ibig sila sa ngayon ko na mabuting ang kautosan. Kaya, hindi na ako may kagagawa ko kundi ang kasalanang nananahan sa akin na recognize. Merong sin inside me nananahan sa akin. Nagre-reside sa akin. Ibig sabihin yon, bahagi na siya ng aking buhay. Ingrained sa akin yung sin na yun. Okay, 18, tinan niyo. Alam kong walang mabuting bagay na natili sa akin. Ibig kong sabihin, sa aking katawang makalaman, kayang kaya kong magnasa ng mabuti, hindi ko lang magawa ang mabuting ninanasa ko. Sa English translation. Yeah. For I know that in me that is in my flesh, is flesh, nothing good dwells. For to will is present to will, yung gustuhin ko is present with me. But how to perform kung paano ko i-apply? Kung paano ko ipamuhay? pamuhay What is good? I do not find. Siguro ito yung magkakasama tayo, nagpe ako. Thank you, Pastor. Nalinawan ako, Pastor. It doesn't matter kung nalinawan ka, ang mahalaga, paano mo i-apply yun? Sa so 19, for the good that I will to do, I do not do. But the evil I will not to do, That I practice. Tay, hindi ba very frustrating to? Tapos, ang pinakamatindi pa sa lahat, hindi ko maintindihan na sarili ko. Ngayon, ang sisisihin mo tuloy, ganito yan. Pag nabasa mo na ngayon, yung mga sa 80s, yung mga philosophy, yung mga sinasabi ng philosopher, hindi ba ang Diyos na nag-create sa akin? Hindi ba can create niya akong ganito? Okay. Sisisihin mo na pa ang Diyos. Hindi ba alam ng Diyos na pinanggaling ako sa saling lahing ito? Tignan niyo ito. Ito ang tanong. Okay. Mangyayari ito eh. Sabi niya, kung ang Diyos ay tunay na mabait, kung ang Diyos ay tunay na mahabagin at maibigin, bakit pa niya nililika ang tao na ang dulo ay kapahamakan at may impyerno? Di sana, hindi na niya sila nilikha. Di hindi na sana namatay ng eternal ang isang taong iyon. It is better for them if they were not born. Kung siya'y mahabagin Diyos, pipigilan na niya ang conception. Pipigilan na niya ang pagsilang ng mga taong kapahamakan ang dulo. Nakukuha niyo ba? Yan sabi ko. Nandiyan pa ba kayo? Amen, 9:20. But indeed, oh man, who are you to reply against God? Will the thing formed say to him who formed it, Why have you made me like this? Hmm. Why have you made me like this? Bakit mo ba ako na ganito? Tapos sasisihin mo siya, Diyos, hiniling ko ba sa iyo nalikhain mo ako? Hiniling ko ba sa aking magulang na nung sila'y nagsiping, eh, ako'y isilang nila? Iyan ang mga philosopher. Ano may sasagot mo sa kanila tungkol sa Diyos? E eh, di ito ang sasagot mo sa kanila tagalogin natin, hindi na niya. Ngunit ikaw na tao lang. Sino ka? Upang sumagot ng ganyan sa Diyos. Mas sa magulang mo, ganyan ka kung managot. Basta sabi ba ng tao sa lumika sa kanya, bakit mo ako ginawang ganito? Tuloy natin. Wala bang karapatan ang magpapalayok? Kasi tayo, besel lang tayo eh. Wala bang karapatan ang magpapalayok na gumawa ng isang kasangkapang mamahalin at isang namang kasangkapang mumurahin mula sa isang limpak ng luwad, yung, yung clay? Mula sa clay, He creates, gusto niyang gumawa ng isang napakagandang vessel, gusto niyang gumawa ng isang mumurahin na vessel. Nakukuha niyo ba ito? Verse 22. Tayo Bagamat ibig ipakita ng Diyos ang kanyang poot at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, buong tiyaga pa rin niyang -ti tinagtiisan ang mga taong dapat ng parusahan at lipulin. English, kaya tinan niya. What if God, wanting to show His wrath and to make His power known, endured with much long suffering with the vessel, tung vessels of wrath prepared for destruction, ay pinagtitiisa naman niya at tinutulungan niya para ipakita niya ang kanyang mercy. Ang tao, pag nakita yung bulag, ano, sino may kasalanan yung tatay niya o siya? Yung ng mga disciples. Kaya, ang mga mahal ng Panginoon, sa Deuteronomy 29.29, -29, makikita natin dito at mananatili itong ganito. Hindi na ito, wala na itong pasubali. Nasabihin dito, Deuteronomy chapter 29, verse 29, the secret things belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever. That we may do all the words of this law. Yun ay mananatiling. Ganon. Amen po. Wala tayong karapatan magtanong ang ating nasa puso na gustong kintal ng Panginoon sa atin ay pagtitiwala at magpakababa Mag-humble down tayo sa kanya. Si gusto natin ni mabago ng mabago ang tao sa paligid. Na ang hindi naman nagbabago ay ikaw. Basta, susubong uh, yung asawa niya, kapag-anak niya. Basta, eh, pero, eh, ang hindi ang, ang mo nakikita, anong meron sa iyo na nagre-respond sila ng ganoon? What is it inside you that needs to be renewed? That needs to be regenerated? If anyone is in Christ, he is a new creation. Tama. All things have passed away. Behold, okay. behold, ninyo? behold. All. all things have become new. All. Again, ang isipan mo, new? <laughs> Sagutin niyo nga po ako dyan, sabi ang ibang isipan ay new? Regenerated ba ang iyong mind? Hello? Hello? Hindi ka nag-iisa. Dinaanan ko yan. Bakit siya sabi hindi na Nalampasan ko eh. Iba ang love na nararamdaman ko sa mga tao ngayon. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. New creation. Meaning you are capable. New creation all things have passed away. Sabi ng Panginoon, ang iyong mga unrighteousness, yung iyong, iyong lawless deeds, sabi niya, I remember no more. All things have passed away. All things have passed away. Behold, all things have become new. Okay? Hello, nanyo ba ba tayo? Ano ba yung ginagawa doon sa computer pagka yung uh, nire-reset? Reset ba? Ano matawag doon? reformat. <laughs> okay. Pero hindi ganyan ang ating utak. Nai-erase yung past. You need to identify what it was, what it is, what is it got to be. You are the one responsible. Why? Because you are capable you are able. Magagawa mo na. Dati willpower ang ginagamit mo, but now, magagawa mo na. Pinagkalooban niya tayo ng kanyang spirit. Para patunay ang anak, pinagkalooban tayo ng espiritu ng anak upang makatawag tayo sa kanya. Ama, ama ko, kaya hindi ka naalipin, kundi anak. Sapagkat anak, ikaw ay tagapagmana ayon sa kalooban ng Diyos. Pero kailangan natin itong makita na change requires learning the truth. Nangangailangan ito ng nagre ito ng you have to learn what is truth. Why? Because behind every self-defeating behavior na meron tayo sa ating buhay in our lives is a lie. I am believing. Naniniwala ba kayo doon? Behind, behind all those, Whatever it is. Maging sexual, materialism, kahit na ano. Behind every self-defeating behavior. Behind every. ano keyword yan? Every. Maintindihan nyo Every, bawat self-defeating behavior ng aking buhay. Kasi nung ang aking pinaniwalaan. I believe the lie instead of the truth. Mm. Amen po. Gets niya ako. Pastor, wala na po akong katsigatsaga sa aking asawa. Bakit? Hindi ko na po nararamdaman kung mahal ko pa siya. Bakit? Napakasama <laughs> na iba pong ugali. Bakit? Alam niyo sa mga counseling, doon ko nakikita yung mga sharing, yung tin ko sa inyo. Kaya ang aksyon niya sa asawa niya, nag-react din yung asawa niya sa kanya. Kasi ganun ang tingin niya, ganun ang kanyang nararamdaman sa asawa, ganun ang tingin niya. So, parang ito, reaktor Reactor. Nagre-react ka, nagre-react siya. Re Wala nang katapusan. Dun, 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 dun. Walang katapusan. Pabalik-balik sa isa't isa. Batuhan, binato, binalik, binato, binalik, binato, binalik. Behind every self-defeating behavior. In my life, in your life, in our lives. There is a lie, we believe. Naniwala tayo. Bakit ko nasabing, it is a lie you believe? Eh, nagsisi ka naman. Hindi ka naman masaya pagkatapos. So, napaniwala ka, pero hindi naman pala totoo. So, it is a lie. Amen pa? Gets niyo ako? Kayo ba'y kaisa ko pa? So, kailangan natin talaga makita ito na we have to learn the truth. Lagi naman natin naririnig, you shall know the truth and the truth Will set you free. Na lagi-lagi naman nating naririnig yon. Pati nga, pati nga mga politiko ikino koyon eh. Na <laughs> mga poli. You shall know the truth, and the truth shall make you free. I mean, nag- nare Lagi naman ikino koyon. Pero anong meaning nito? What is knowing the truth? What is truth in the first place? Kaya Jesus is the truth. Pero nung si Jesus ay inintroduce sa akin, I receive Him. Encounter, na-encounter ko ang Panginoon. Sa, sa retreat, na-encounter ko ang Panginoon. Sa retreat. Nagsya-shower ako, na-encounter ko ang Panginoon. Kinausap niya ako, and, and reason kaya may HTBC. But, nandun pa rin yung, ang mind ko ay, pinapasukan ng negative na ano, parang parang super highway expressway daan ang daan na niya tapos naiiwan sa akin pollution pasok dito labas to labas doon labas doon pero ang naiiwan sa akin usok yung pollution because I believe the lie instead of the truth well, it gives me pleasure sa flesh ko pero ano mangyayari sa flesh? Di ba nililibing yan? Ano mayayari sa iyong flesh? Di ba mabubulok yan? Di ba iiwan mo yan? Pwede ba tapik-tapikin nyo na yan ang flash Hmm. Ayan, Ayano? Oh, oh. Ayan, o. Oh. Iiwan mo yan. Oh, nakukuha niya ba? Sabi ko. Ang ginagawa natin sa flesh, dinidekorasyonan natin. Nalagyan natin ng kwintas, nalagyan mo ng pulseras. Kung may isang pito, nakikita ko, pito, pulseras, hanggang siko, may pulseras. Sing sing, sampung mga daliri, sampuri lang, sing sing. Eh, ako, isa lang ang sing sing eh. Yung aming wedding ring lang na eh, matagal nang nawala sa akin, tapos binalik ko ulit. Tapos ngayon, ay nalimutan ko ngayon. Pero yon pagka ginanyan ko ang kamay ko, naiipit yun. Ang sakit. Kaya kung ako halimbawa, makipagkamay ako, makipagshakehan, pagkatapos ang ginawa niya, eh, pinisil niya ang kamay ko. Ang sakit. Ang sakit yung missing sing. Tapos malimit masabit. Ay kung kwintas, eh ako yung nagmimekaniko ko minsan, eh kung masabit yan, yung leeg mo, ma masabit. Istorbo. But people are doing that to show off. They have gold. Meron siyang, wala naman nagsusuot diyan tanso, baka tamaan ng kidlat. Wala naman nagsusuot ng, wala naman. Wala man. Ang lagi na lamang, ano eh, yung ma, mamalaki mo, yung hahangaan ka, gusto mo ihangaan ka. So we decorate ourselves with good works, with good things, yung nasusunod mo, salita ng Diyos, nakikipagtalo ka mabuti dahil ang yung gusto mangyari eh, Kailan masunod mo ang utos? Sampung kautosan, lahat ng utos ng Diyos, masunod mo. Very frustrating. You want your relatives, sundin lahat ng kautosan. Gusto mo ang anak mo, sundin lahat ng kautosan. Gusto mo ang asawa mo, sundin lahat ng kautosan. Eh, ikaw, nasusunod mo ba ang lahat ng kautosan? Na kinakausap ko po kayo, nasusunod ba natin yung kautosan? Eh, ako naman po ay hindi. At ay nagpapasalamat sa Diyos. Na pinalaya na niya ako doon sa law of sin and death. Pinalaya na ako uh, ng spirit who gives life. Nandun ako ngayon, yung law of spirit who gives life. For the law of the spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Oh, amen ba tayo doon? Kaya yun ang, yun ang learning the truth about me. <clears throat> amen po. Lagi na lang, I have to have this. Kailang makamtam ko ito. It's now or never. So ano gagawin? Uutang. Kaya napakarami po nating mga uh, frustrating situations sa ating buhay na meron tayong utang na may mga tubo. Okay, ah, teka ha. Kento mabuti siguro. Umutang na lang ako kay pastor. Si pag umutang ako kay pastor. Babayaran ko naman eh. Walang tubo. Okay, babayaran ko naman kaagad. Walang tubo. Kasi pag umutang ako, may tubo. Kasi utang pa rin. Why? Bakit ka nang umutang? Because you cannot wait. You are impatient. You cannot wait. So gusto mong i-acquire ang isang bagay na hindi ka pa ready para doon. Why? Because you want to do it right away. As up. Napakarami po nating mga naggawa sa ating buhay. Kaya sabi po rin sa Ephesians 4.21, tinan niya If indeed you have heard Him and have been taught by Him, as the truth is in Jesus. Kaya kung si Jesus talaga ay nasa iyo, you have the truth inside you. Amen po. Di ba napakagandang pananaw yun? Na, ang, ang, ang truth na sa iyo, yun ang Proof. Yun, yun ang personal change kung si Jesus na sa iyo. Kung walang Espiritu ni Christ, hindi siya Kanya. Pero meron proof na siya ay nasa iyo. Why? Because you will not believe lie, you will believe truth. Si Jesus kasi tinuturo niya sa atin yung truth. Pero hindi siya merong truth. Siya yon And the word became flesh. In the beginning was the word and the Word was with God, and the word was God. In the beginning was the word, and the word was with God and the word and the word and the word was God. Uh, so verse 14, "And the word became flesh and dwelt among us. Satin, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Now, if, if full of grace and truth, sabi sabi. Full of grace and truth. One more time, please. Full of grace. Yes. So, learning the truth. Take my yoke upon you and learn from me. Learning from Jesus, not learning from the people around you. Oh, I mean po. Learning from Jesus. So, ito pong napakahalagang maging buhay sa puso natin. Sa sandali, ha? the moment that you are honest with the truth about you, na naging honest ka na sa katotohanan tungkol sa iyo, kinilala mo, and everything, tinan po, everything else in life then, will start to set you free. Ito na simula. Magkaroon ka ng honest assessment. Ang tawag doon, identify. Ayan. Once na iyong na-identify, bakit ako nagkakaginto? Kailan nagsimula na maging ganito ako? Now, anong kailangan ko? Eh, siyempre, kailan mo ano, maunuma sa Philippians 2.12, tinan niyo po that you will not change unless you make choices in life. Ano yung choices na ito? Tinan nyo. Change requires making choices. Yun ang pangalawa. Change requires learning the truth. Why every yung mga negative behavior ang nasa likod ng lahat ng yon, we believe a lie in our lives. Naniwala tayo sa hindi totoo. Tapos paulit-ulit nating nagagawa. Kasi akala natin tayo ay nasasarapan, pero ang totoo tayo ay nahihirapan. Tayo ay pinahihirapan deep inside us. At ang pangalawa, change requires making choices. What is that supposed to mean? Hindi sapat na ikaw ay merong desire, merong kang dream, may pangarap ka na ikaw ay magbago. Ito'y namang tayo ay nagkakasama-sama, nagre-retreat, at tapos na-encounter mo ang Espiritu ng Panginoon, nagkaroon ka ng encounter, nagkakaroon ka talaga ng natinding desire to change. Pero hindi natatapos doon sa encounter. Hindi natatapos doon sa na-touch ka ang iyong emosyon at napaiyak ka. Hindi natatapos doon. Merong, merong frases. Sabihin niyo, merong Process. Hindi mo wala process. May yun. We have to go through the process. Walang instant. You have to go through the process. No exemption. Pati si Jesus as human, nung nagkatawang siya, tinukso siya. he went through that process. Ninenervious din siya. Ama, kung maaari alisin mo sa akin ang saro ng paghihirap. Ngunit huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo masunod. Imagine, si Jesus na yun mismo. Eh, sabihin mo ngayon, ako pa kaya? Ako pa kaya? Dataan tayo po. Wala, walang, hindi sapat. Ang iyong pangarap sa buhay, yung iyong dream, mananatiling Dream. Unless ikaw ay magising at umaksyon ka sa iyong pangarap. Eh kung hindi ka naman nag-i-enroll, pangarap mo nga maging doktor, ay eh hindi ka naman nag-i-enroll. Hindi ka naman pumapasok sa eskwelahan. Hindi ka naman nagkakaroon ng training, process, para yung dream mo matupad. Dreams are worthless unless you wake up and actually act on them. Mula yan, mananatili yan, dream. Gets nyo ako? there there is no growth. So, dream na ito. Dream na ako'y magmature. Dream na ako'y maging, magkaroon ng spiritual change sa aking buhay. Okay. There is no growth in your life without change. Ano yung change na yun? And there is no change without loss. Meron kang aalisin. Without letting go of things. Yun ang loss without letting go do sa mga pabigat sa iyo. Walang mag-change sa mga yari sa iyo. Hindi ka mag grow sa karir mo pag hindi mo inalis ang haglang kung bakit hindi ka nag-grow sa iyong karir. Kung ikaw may it unless you change, alisin mo, mag-change ka lang kung aalisin mo yun, dapat mong alisin sa iyo. Madali kang ma-discourage, madali kang mapagod, madali, Alisin mo yun and magtiwala ka kay Lord. Because wisdom comes from God. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Lagi hindi mawawala si Lord sa mga plano. And there is no loss without pain. It is so painful na alisin mo yung mga bagay na nagugustuhan mo. Most assuredly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. No change. Walang, hindi fruitful. Hindi fruitful. But if it dies, it produces much grain. Atilin he who loves his life will lose it. And he who hates his life in this world will keep it for eternal life. Atilin losing is gaining, dying is living. Iba ang isip ng Lord sa atin? Iba ang ating thinking kanya? My thoughts are not your thoughts. Hey guys. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways. Says the Lord. Iba ang kanyang paraan. Kaya, wag sikapin baguhin ang tao sa paligid mo. Mga minamahal ng Panginoon, ikaw mo magbago. Ikaw. Amen po. Kaya, sino ang dapat magbago? Asgot, I Can I I With the help of God, I can do it. Amen. Po. There is no growth into your life without change. Amen. Po. And there is no change without loss, and there's no loss without pain. Asa Ephesians 4:22 po 'yan. Ephesians 4:22. That you put off, alisin ah, mo 'yon. That you put off concerning your former conduct or oh, loss, alisin ah, mo 'yan. The old man which grows corrupt according to the deceitful lust, oh, 'di ba? Lie na pinaniwalaan mo. It is a deception, lie na deceive ka nagkaroon ka ng negative behavior because of that. Tumigil tayo rito, manalangin tayo. Manalangin tayo. Lord, Heavenly Father, ilang ulit kong maririnig ang katotohanan. ilang ulit kong mararanasan ang kabiguan. Ilang ulit ako masasaktan sa kamalian. Ilang ulit akong malalantad sa kahihiyan para ako ay matuto. kung magagawa ng Panginoon na ang isipan ng isang haring hindi mana na palataya ay parang ilog na ang Agos nito ay baguhin niya. Panginoon ng buhay ko ay kaya mong baguhin sa tulong at lakas ng banal na Espiritu nasa sa akin, ako'y mababago. Isang bagay ang kahilingan ko sa umagang ito, Lord. Tulungan niyo po ako na maalala ko na ang lahat ng aking pansarili at lakas na pagsisikap ko hindi nakapagpabago sa akin. Pero ang pagtitiwala sa iyo na ikaw ang magkakaloob sa akin ng lakas at tamang katwiran. Righteousness. Panginoon, walang imposible. Ayaw ko na po ang mga nagaganap sa akin sarili. Ayaw ko na po ang mga pasakit na idudulot ko sa aking sarili. Ayaw ko na po ang frustrations na naranasan ko. Anxieties because of my mistakes, because of my sins, because of my negative behavior. Ngayong umaga, oh God, ako po'y nagtitiwala. With God, all things are possible. It is not my willpower, but it is God's power that will change me. It is a gift. Lord, I receive now my gift. Tapos niyo yung mga kamay sa Panginoon. I receive my gift from you. Today, this morning, the fresh manna from heaven. Hallelujah. Sige po, ang iyong isipan at puso ay ibukas mo sa Kanya to catch. Saluhin ninyo. I receive. I receive, O oh God. Touch me, O oh God. Yung, huwag niyong bablangkuhin. Huwag niyong bablangkuhin ang iyong mind. But focus. Focus. Oh God, lahat ng aking mga negative behavior, negative na pananalita, O oh, Panginoon, simulan mo ito. Let the mind of Christ be manifested, Lord, in my life. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord, O oh God. Jesus, hallelujah. Ooh, hallelujah. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I sense your power inside me. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth, lord, teach me to worship. lead me to worship, oh god. i'm reaching for your heart. you hold my life. be humble. drawing me closer to you. i sense your power in me. nothing compares. This place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit. Intro Hallelujah Thank you Lord Thank you Jesus Sa Word of God, ano po Lagi tayong babalik sa Kanya Si Apostle Paul ay pangkaraniwan din taong katulad natin Ang kaibahan sa Kanya nung ma-encounter niya si Jesus yung Damascus experience niya na meron din tayo naman ganon. Siya ay nag-turn around. Siya ay nag... Alam niya, alam niyang hahagupitin siya doon sa isang lugar. Alam niya, babatuhin siya doon sa isang lugar. Alam niya. Pero yung purpose ng God, yun ay sinusunod niya. Ang problema natin, yung ating logical mind. The more intellectual you are, the harder, the harder it is for you to change. The more knowledgeable you are about health, about medical science, the harder for you to receive healing. Kasi nandito battleground is always here. The determining factor kung tayo ay o hindi kung tayo victorious o tayo defeated, it starts in the way you think. Kaya learning the truth. Amen po. Making choices. Amen po. We have to make choices. It requires making choices in life. You have to choose. Alin yung mga ahalisin mo. Alin yung yung old self mo na kinakailangan mawala, mamatay. Eh, sa baptism, lagi nating dinidiscuss pero nabubuhay. Alin yung bakit? Of oh, focus. Sabi ulitin mo ko na yun of oh, focus sa pa of oh, focus kay Lord wala ang focus kay Lord nari iba ang iyong focus Amen po ba tayo doon? Pag ikaw ay wala sa Pilipinas, ikaw ay nasa abroad. Miss na miss mo itong gawain. Miss na miss mo ang ministry. Miss na miss mo na ikaw mag-church. At marami kang nasamahin mo, anong gagawin ko? Pagdating ko dito, ganito gagawin ko, ganito tutulong ako, you know, magpo-full time ako, ganyan. Pero pag naandito ka na, ang dami mo nang gustong gawin, na may kinala sa naek, hindi sa langit. Kaya meron tayong problem doon. Because in making choices, we fail why we do it on our own, and we're off-focus. I am off-focus. Kaya sa Philippians 2, verse 13 to, uh, 12 to 13, Therefore, my beloved, as you have always obeyed, tinan nyo yan, as you have always obeyed, isa pa, as you have always obeyed, masuno rin. not as in my presence only, ibig sabihin nito, nalampasan mo na yung ikaw ay man pleaser. nandiyan si Pastor. So, biglang, Oh, gumagandang maga po, Pastor. Gumagandang gabi po, Pastor. Si Pastor ba ang Diyos? Bago ako dumating, ang lakas ng halakakan. Pag napagpasok ko, principal ba ako? ako po talaga ako. Pag kumakain pa ako, ayaw akong kasalo. Ang gusto nilang usapan, yung usapang karnalan yung sila-sila. Ayaw, alam nila. Kasi pag ako, wala naman akong tigil ng kasi-share. Pagod ka ng makinig, hindi pa akong pagod magsalita. Tulad ngayon. Ayaw tumabi sa akin. Walang gustong dumapit sa akin. Walang gustong makisalo sa akin at magkwentuhan kami tungkol sa Diyos natatakot na ma-straight ko, ma-correct ma ma ko, o maturuan ko. Ayaw. Gusto yung usapan nilang kaswal na may biruan, na walang kabuluhan, na, na wala. Ayaw yung usapang seryoso. Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not us, not us, in my presence only, but now, much more. In my absence. Yung hindi ka na natututunan mo na na ang conviction na mo na si Lord ang dapat na nangunguna. Hindi ka dapat man pleaser kasi kung man pleaser ka pa, malayong malayo ka pa sa maturity. Do you get this? Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. Work out. Ibig sabihin nito, ipractice mo. I-apply mo. Work out your own salvation with fear and trembling. Sa, sa Diyos. Hindi sa tao. Amen I po. Work out, yun ang ating job, yun ang ating part. Yun ang bahagi ng tao. For it is God who works in you. Both to will, siya naglalagay sa heart, and to do. Sabi niyo to will and to do. Yun ang keyword dyan. To will and to do. Ang God work in you both to will and to do. For His good pleasure. Ginagawa natin yung willpower. Ginagawa natin yung man pleaser. Na, nakikita niyo ba ka? Eh, eh Nasusubaybayan niyo. Pag ikaw may thinking na ganon, na ikaw mag-iiba yung ano mo, uh, ganyan ka na, parang pare, na ka kamay. Hallelujah, dito na si pastor. Man pleaser. Not, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more, in my absence. Now what to do? Work out your own salvation with fear and trembling. For it is, God who works in you both to will and to do for His good pleasure. So, meron tayo dito aalisin. Work out and then work in. Work out your part. Develop. Ide develop mo yon What God has given you. Ide develop mo yung iyong trust, kay Lord. Yung, yung you, you need to develop your faith. Uh, hulingin mo say, Lord, increase my faith. And work in. Works in you. God's part. ini-empower ka naman ng Diyos. Both to will and to do. To will and to do. Isa pa, to will and to do. Siya nagbibigay sa'yo for His good pleasure sa kanyang kagalakan. Amen po. Not will power. Amen po. But God is going to give you the power to change. Thanks be to God. Who gives us the victory? Thanks be to God. Who gives us the victory? Thanks be to God. Who gives us the victory through our Lord Jesus Christ? Thanks be to God. Who gives us the victory? Thanks be to God. Who gives and the victory Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Just cry In all things In all things We are more than conquerors In all things We are more than conquerors are more than conquerors through our Lord. Oh, ano ang keyword dito sa awit na ito? Through our Lord. Jesus Christ. Not by might nor by power. Through our Lord. Not by might nor by power, but by my spirit. Okay? I can do all things through Christ who strengthens me. Sino magliligtas sa akin sa katawang lupa na ito? Nagdudulot sa akin ng kamatayan. Ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ayun Sino magliligtas sa akin? Dito sa katawang lupa na ito na nagdudulot sa akin ng kamatayan. Ano ang sagot? Ang Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo nating ating Panginoon. Salamat sa Kanya. Thanks be to God who gives us the victory. So, anong ginawa niya ng para mangyari ang lahat ng ito? Kaya sa verse 8, sa chapter 8, sabi niya, For there is now no more condemnation. Kaya hindi nga, kaya nga, hindi na hatulang maparusahan ang nakipag-isa kay Kristo Yesus. Wala na tayo sa ta takot katakot na yon ng kaparusahan. inilipat na niya tayo. Wala na tayo sa batas ng kasalanan at kamatayan. Nasa ilalim na tayo ng batas ng Espiritu na bibigay buhay, bunga ng pakipag-isa kay Kristo Yesus. Grabe ang ginawa ng Diyos sa Kailangan matutunan natin learning the truth. Importante yan. It requires make, making choices. Importante. Matutunan natin yan. Kasi ito steps. Steps. Ito yung requirements. Six requirements. Para magkaroon tayo ng change. Unang-una ay truth because we believe a lie. For every defeating character na meron tayo, yung mga behavior natin, because we believe a lie. So, ano ang kailangan? Learn the truth. Learn the truth about God. Learn the truth about yourselves. Learn the truth about sin. Learn the truth. And then make choices. Ah. ka Bawas dagdag. Amen po. Meron kang alisin. Meron kang aawasin. Pag puno na ang salop, nakalusin. Amen pa tayo doon. Binibigyan ko na kayo ng tension release para hindi kayo masyado na napipressure. But there is no pressure in it. There's no... Wala ba yung timpa ko, Kailangan ko ito. Ya. Wala, walang ganon. Ang fruit hindi nagkakandaire nangangailangan lang ito ng, ng pagbabago ng takbo ng iyong isip. Mag, ka ng new thinking. Change requires new thinking. Ang fruit nang gagaling sa heart. Kaya tinayo, yung new thinking, eh humaharap po sa salamin, nakikita mo, sarili mo muka. Tapos sa salamin, tinan mo. Kung uka-uka ang mukha mo dahil sa tigidig ng araw, o oh. Kahit magpunta kay Vicky Bello, yan ay merong gagawin dyan, pero i-alter yeah, lang yan, pero yun din yun. Kaya ang ko, uka-uka. Kaya ayokong pupunta sa likod ko eh, pagka Sunday. <laughs> Kaya mabuti pang ang kwerya ko nakagaya, uka-uka ang batok Sa dami ng tagihawat. Change requires new thinking. Na, nandito yung determining, determining factor kung ano yung nire-retain mo sa iyong isipan kung ikaw ay magkakaroon ng kabigoan o magkakaroon ka ng katagumpayan. Dito nagsisimula. tinene nyo ang mga nakakagraduate, yung mga may discipline. nakukuha nyo pa ba ako doon? Nagtsatsaga. Hindi naman na siya sariling katatalino yung mga yan. May focus lang. Hindi ako naniniwala sa bobo. Ang naniniwala ko o focus na tao. So dito na sa mind. Dito nagsisimula yan. It requires thinking. Ang battleground, tinan nyo po, is in the mind, mental battle yan. Ito ang determining factor. Kung ikaw ay magiging victorious o kung ikaw ay magiging loser. Sabi sa ba, Proverbs 23.7, As a man thinks in his heart, so is he. Nagiging ganun siya. So ito ang maganda maging buhay sa puso ng bawat isa. The way you think, uh, we have talked about this many times, uh, the way you think determines the way you feel. And the way you feel determines the way you act. So, ang battleground na sa mind. Ang polluted mind eh ay merong polluted na nararamdaman at polluted din ang kanyang action. I mean broken. Talagang gano'n. Pela, sabi sa Ephesians 4.23, Yung iyong, yung iyong nararamdaman, mababago lamang yan. Okay. You can change the way you feel by changing the way you think. So, and be renewed in the spirit of your mind. Ito yung word na ginamit, spirit of your mind. Hindi sinabi yung, but be renewed in your mind. Hindi, hindi lang ganun eh. Hindi, merong, mayroong mabigat na meaning yung in the spirit of your mind. May, mayroong merong meaning yun. And be renewed in the spirit. Sa Tagalogin natin, tinan natin kung merong sa Tagalog ito, at mabago sa espirito ng inyong pag-iisip. In, hindi yung utak. Spirit man. Spirit man ang may co contact sa espirito ng spirit ng God. Yung spirit. Ang soul, ang soul natin involves your emotion. Your intellect. Yun ang ating emotion yung iyong free will, yun ang ating emosyon, yun ang soul. Pero itong spirit, amen ba tayo? Kukuha niyo ba aking word na sa inyo? At magbago sa spirit, spirito ng inyong pag-iisip. Hello, nandiyan ba ba tayo, mga minamahal ng Panginoon? Kaya tinan nyo, sa pagsisikap nito, so, ang gagawin, gaganyan ng kamay. Ikokro sa mong paa. Um, believe your heart. Believe the heart. Eh, kaya nandami dami yung nagkakamali. Ibablanko mo ang isip mo. Mind, mind power. It is not mind power. It is not will power. Amen po. Kaya spirit ng inyong pag-iisip, magbago kayo, takbo. Be renewed and be renewed in the spirit of your mind. Hindi spirit na capital letter, spirit na small letter, it is the spirit man of your mind. Amen po. So, how will it work? Paano mangyayari ito? Nung no, magbago. Nagigas yung sinasabi ko. Kaya ganyan na nag, nararamdaman mo sa asawa mo. Yan kasi ang pag-iisip mo tungkol sa kanya. Kaya ka na po frustrate. Ito, mag-asawa na tinutukoy ko. Kasi yan dalawang magkaupong lagi. <laughs> Magkasiping, pinag -ano, pinag pinakakain, magkasama lagi. Mag-asawa eh, kaya tinan nyo, ang tinatawag natin yung magkadikit na bag. o oh, yung mag-asawang ganto yung mag-asawang bakal yung mag ay lagi magkadikit sila okay be renewed in the spirit of your mind kaya ganyan ang nararamdaman mo si mararamdaman mo tapos maia-action mo tapos naiyak ka na na ano ako po talaga hindi na makatagal sa asawa ko na po frustrate ako sa asawa ko wow, well, di ba nararamdaman niya ng marami, lalo na't matatanda na. Alam ko yun, matanda na ako eh. Nararamdaman mo. Why? Because that is what you think about your wife and about your husband. That is what you think. Amen po. Pero kung susundin natin yung tinuturo sa atin ni Lord, And alam niyo ang tinuturo niya sa atin? A new commandment I give to you. Natatandaan niyo yan? Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Kung paanong inibig ko kayo, gayon din naman. Mag-ibigan. May pattern? Ayan, ang question. Tinan niya yung minda, ah, may mind nang pinag-uusapan natin dito what you think about people what do you think about your husband or your wife what you think about your parents what you think about your children ito po sa family family setup tinutukoy ko kasi yan ang lagi magkakasama pag lockdown lalo na't lockdown ang dami nag-away pag lockdown ang dami nagtalo pag lockdown marami yung mga OFW umuwi ngayon lang nila nakasama ang asawa niya napataka, napakatagal kung magsama sila, Matagal na isang buwan, dalawang buwan. Sa loob ng 34 years, 35 years. Tapos ngayon, natanggal na sa mga trabaho yan. Ngayon lang nagsama ng mahaba-haba. Noon, gustong gusto nila makasama sila ng matagal. Ngayon, hindi na nila matantsyang isa't isa sa tagal. <laughs> Because that's how, that's the way you think. Ang iyong isip ay na, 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 natutuon sa Ideal hindi sa real. Na meron mga unavoidable defects ang tao. Katulad din ng inaalaw ng FDA, tatandaan niyo yung pizza. Sa so every 100 grams ng pizza, allowable, 30 itlog ng langaw. Eh, kumusta kaya ang daing Nakaganda-ganda ang balot, nakamahal, mahal. Yung inabibili mong daing, yung tiyo. Kami ay mahilig dun sa daing na nabiya. mahal. Pag mura, 950. Okay. Pero pag kayo mahal, 1,200 yun. Yun yung regular, regular price. Nakukuha namin ng mura-mura. Maangot, pag iniluto ang angot, ang daming itlog yun. Hindi lamang 30 yun. Kasi ang, ang langaw, umiitlog yan sa pagkain. Kasi yung kanyang iitlog, pag nanganak yan, may pagkain agad. Kaya mga bulok ang kailangan para madali. Kasi ang hindi bulok, mahirap kainin. Yung bulok nyo yun na agnas na magtutubig-tubig, yun ang pagkain ng uod. Hello, nandiyo mo ba tayo? At huwag ka nang madire, puno ka nang ganyan sa tiyan mo, sa katawan mo. Tatlong araw lang namamaho ka agad. Ikaw, mamamaho. Pag ika'y namatay, hindi ka hinayaan ka, tatlong araw, mangamoy ka na. Kaya huwag ka namang suplado suplada. <laughs> Nakukuha niyo ba aking point? Nakukuha niyo ba ako? At tapos itong ating katawang lupa na ito is worthless. Halimbawa, gilingin ka at pigain. Giniling. Pagkatapos piniga. Tapos ang um, makukuha sa iyo eh, mga siguro mga limang timba na tubig. Uh, pag, pagbili mo, oh, murang-mura lang, sabaw ng tao. Sino bibili gan? Sino bibili na sabaw mo? Tapos yung laman, yung laman mo, oh, okay, laman mo. Oh, pagbili mo ng mura-mura per kilo, sino bibili niyan? patuyuin mo, yan, baka sakali, fertilizer, magandang patabayan. Yung maasim na santol, lagyan mo ng patay na hayop doon, kasama ka, tatamis yun. Kaya yung mga halaman sa sementeryo, matatamis ang bunga. <laughs> But th this is reality. Truth. This is truth. Hindi tayo kasing linis ng akala natin. Hindi tayo kasing banal ng akala natin. Hindi tayo kasing buti ng akala natin. Pakiramdam mo, masama ang taong lahat sa katabi mo, eh. hindi ka naiintindihan. Ang, ang, sa workplace, masasama lahat ang kapwa empleyado sa iyong workplace. Eh. Ikaw ang pinakamabait. Talaga naman ikaw lahat ang perfect eh. Sa akala mo. Nobody is perfect except you. Amen I ba tayo Change. Huh? Change. Nahirap, nahirap man ako sa asawa ko. Ang tagal ko nang tinitiis ang asawa ko. Oh, tingnan mo. 'Yun ang nasa mo. 'Yun ang nararamdaman mo. So anong uugaliin mo ngayon sa asawa mo na tinitiis mo? Okay. Sabihin mo mga itong word nito. Isang word lang 'nga. Kaya. Huh. isa pa. Kaya. Dito 'yung nagsimula. Hindi mo ma, hindi mo ma-accept ang defects. Ngumbalik ulit ha. The way you think determines the way you feel. And the way you feel determines the way you act. Ah, oh, ulitin mo 'yun. Kaya. Oh, kaya. So Ephesians 4 verse 23 and be renewed in the spirit of your mind. Okay. So 'yun ang ating ang key. Kailangan natin maintindihan yun, yung change na yun. Amen po. So, paano yung change? Di ba? Pagbabago. Change. Yung word na change, ano yun po? Yung pong repent. Para pas malalim, repent. Yung repentance. is not a negative word. Takot na takot tayo. Mag-repent ka na. Takot na takot. Pagre-repeat, ari na, Meron kaming pagkakataon ng dalawang linggo kaming iyak nang iyak. Ari na, in Jesus name, in Jesus name. Yung kasalanan mo, paulit-ulit mong inire-repent for two weeks. Naranasan niyo na ba yan? Dumaan ako sa kalokohan na yon. Dumaan na ako sa kabaliwan na yon. Ari na, ari wala naman nangyara. Because that is not the way repentance means. Metanoia is nothing but a change of mind. Magkakaroon ka ng shifting. Kikilalanin mo ang truth. O, balik tayo doon. Requires learning the truth. Requires making choices. Okay? Requires new thinking. So, ibig sabihin ito, nung new thinking, yun ang change. Repentance yun. So, ang repentance ay eh, hindi yung paulit-ulit na niya, kundi magkaroon ka ng bagong pananatungkol sa kasalanan. Ginawa ng paraan ng Diyos. Magkakaroon ka ng bagong thinking tungkol sa Diyos. Hindi siya malupet. Hindi siya nasusuklam sa iyo, nasusuklam siya sa kasalanan mo. Hindi galit sa iyo. Galit sa ginagawa mo. Yun ang Grace.

Gusto niya tayong tulungan, turuan. We can do all things through Christ. Gusto niya ang makita sa iyo, na ang ikaw yung nagniningning, you are the light, you are the salt. Paano yan? Pareho lang tayong tao, pero ang reaksyon ko ay iba kaysa sa wala ang Espiritu ng Diyos sa kanya. Ang may Espiritu ng Diyos, ibang umakto sa so walang Espiritu ng Diyos. E ngayon ay nakakapareho dahil hindi alam, dahil walang renewed mind, walang regenerated mind. Why? Kasi you didn't practice it. Hindi mo ipinamuhay. Nakikinig at hindi nagsasagawa. Tatanda mo siya sabi sa James, kung ikaw ay tagapakinig lamang at hindi nagsasagawa. Ano ang sabi doon? Dinadaya mo ang iyong sarili. Yun ay uh, defeating way. yon uh, yun ay nagdudulot ng defeat sa iyong sarili, yourselves. Nadidisib ka. But be doers of the word. and not hearers, only deceiving yourselves. It is to your own defeat if you don't do. Amen po. So, maintindihan mo yan, yung change na ito. Okay, balik tayo sa mga listahan ng change, okay? Papaliwanag ko po. Change may mind about me. Okay? So, tiningnan na natin kanina yan so Romans 7, di ba? Who will deliver me, di ba? Nakita na natin yan. Oh, magkakaroon ka ng pagbabago the way I see God yung kung paano ang tingin ko sa Diyos magbabago. Hindi siya galit sa akin. Galit siya sa ginagawa ko. He is mad about me. Pero he is not against me. He is not mad at me. God does not hate me. He loves me. Magbabago 'yon. Magbabago 'yon ang intent. Okay. Okay, mag-ema. Okay, kung ganun siya sa iyo. Hmm. Ano kaya ang tingin ng God sa asawa mo na sa thinking mo hindi mo na matansya? Nakukuha niya yan? Kinasusuklaman ng Diyos ang kahinaan niya, yung, yung hindi naman kahinaan, yung kasalanan yung nagagawa niya, pero siya mismo mahal din ng Diyos. Kung ako'y mahal ng Diyos, mahal din ng Diyos ang aking kapwa. Mahal din ang Diyos ang aking asawa. Walang itinatangi ang Diyos. Wala bang itinatangi ang Diyos? Hmm. So, hindi ka mag-iisip ng negative. So, ngayon, katulad ni Moses, sabi ng Panginoon, Why do you cry to me? Kasi yung mga tao, sinisisi na siya. Tain yung thinking ng tao yan eh. Ang thinking ng tao, pag ang Diyos ang naglilid sa iyo, is smooth sailing. Eh pero naan dagat, pag nasa sa likod, kaaway, umalapit na silang abutin. Alam niyo ba yung mga Egyptians, simbolo yun ng shadow? Simbolo yun ng ating nakaraan? Slavery eh. Yun ang nagdulot ng slavery sa kanila. Eh ang God, gusto ng deliverance para sa kanila. Eh sila sa dead end. Nandun sila sa ang harap nila, dagat, ang nasa likod nila, yung humahabol sa kanila, nasa tabay bundok. Huli na sila, huli. Wala nang ibang solusyon, kundi sisihin si Moses. Ay si Moses, wala na ibang solusyon, kundi humingi ng tulong sa Diyos. Sabi naman ang Diyos, Bakit ka ba, why do you cry to me? Ano ba yung pinagkakita? Bakit naman sinasabi mo? What is that in your hand? Yun ang kauna-unahan niya sa Exodus. Ano ipakikilala ko? Paano kumahal? Sabi niya, what is that in your hand? Ano yung nasa kamay mo? Tungkod. Bitawan mo. Naging ahas. Damputin mo. Naging tungkod uli. Ibig niya, there is, merong power in your hand. Nasa sa iyo. It is already in you. It is given. You have it. Nasa iyo na. You have everything that you need inside you. Romans 5.5, Hope does not disappoint because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. Given to us. Now, hope does not disappoint. And why are you disappointed? Kaya nga eh. Mo Kaya nga po, eh. I need to change the way I think. I need to repent. I have to make a U-turn. I have, kailangan, baguhin ko ang aking direction ng takbo ng aking pag-iisip. Amen I po. I have to have a new thinking about my life. Okay? Kailangan mag-change ang aking isipan. New thinking about money. New thinking about heaven and hell. Tapos nga ko, purgatory. Eh, baka alam niyo po, meron mga unbeliever, eh, meron pang mistiso. Reliyoso na nalalapit na, reliyoso na aktibo ng nakikinig. Kaya pag narinig niyo sa akin yon, hindi yun para sa iyo. Kaya huwag kang maiinip, huwag kang mabobord. Help me. May empower niyo po si pastor, bigay niyo ng lakas si pastor. Eh pagka naiinip ka, nangihina ako. Nung, nung Sunday, nakakaramdam ako ng pangihina, pero walang nakakahalata. Kaya naman ninyo yung pinagpipray ako when I preach, katulad ngayon. Hindi nyo naalata, pero talagang ang ginagawa ko ay para kay Lord, pag ako'y tumatayo sa harapan ninyo, ini-empower ako ng Diyos. Ang wisdom dumadaloy. Ang Diyos nangungusap. Ako'y nagsasalita, tagapagsalita, pero ang Diyos ang nangungusap. Hindi ako ang Diyos. Pareho lang tayo. May mga kamalian at pagkukulang at kainan We need this lesson. Amen. Ang purgatory, wala yan. Tinakda na minsan lang mamatay ang tao pagkatapos nun. Judgment. Wala, wala yung isang lugar na titimplahin ka doon. Wala. Amen po. So, you know, new thinking about sex, about problems. Okay. You, you look at the problem, pero hindi ang solution thinking about other people. Laging gusto mo sila kasi bait mo, kasi ganda mo, kasi, kasi giver. Kung ikaw ay giver, gusto mo lahat giver. Anak mo, asa, gusto mo giver sila lahat. At your own face, yung sarili mong pamamaraan. You want to do things on your own. Sa yung sariling, ano, pupwersahin mo. No. May hawak kang stick. Ibigin mo ako. Pag hindi mo ako inibig, ah, kita. O sige, niibig na nga kita. Aanin mo yung pag-ibig na tinangkot mo ang tao para ibigin ka. That is rape. You don't force people to love you. Ang love ay bumubukal. It is a respond. response. We respond to the love of God. nagre respond tayo sa Kanya. Iniibig niya muna tayo kaya natin siya iniibig. O papa, bakit hindi ka makapagtugon? Ang reason? Because you don't know how much God loves you. You think God hates you because you sin. No, He, he hates the sin, but He loved the sinner. Gawin mo ng bagong thinking diyan. Yon ang mag-change ng iyong pananaw. Ng iyong. Kaya, tinan nyo, ang totoo niyan, mga minamahal ng Panginoon, yung mga itinuturing mo ng mga weaknesses mo, no? itinuturing mo ng mga kahinaan mo, Actually, yun ang strength mo eh. Yun ang strength mo. Kaya lang, nami-misuse mo ang strength mo. Actually, merong gift. Tinan nyo yung mga gift. Merong gift of healing. Pero so, pag nami misuse yan, ano nangyayari? Nagiging faith healer. It is a misuse gift. Ang nag-glorify sarili niya. Tapos naniningil siya. Oh, tapos sa uh, marami siyang nalilinlang na namamatay kasi hindi lahat hindi lahat hindi, hindi lahat na kina niyo. Sabi ng Panginoon, your faith has made you well. If e, e, hindi pwedeng ang mga tao ay basta na lamang na gumagaling na recipient ng kaloob ng Diyos nang hindi siya nagpapakababa sa Diyos hindi nagtitiwala sa Diyos. Hindi nakakagawa ng maraming healing si Lord sa isang lugar na ang mga tao ay hindi nagtitiwala sa Kanya. Amen po. So, defects are often strengths being misused. Nagawa mo lang. Halimbawa, ang, ang talas ng discernment mo, ang ganda na meron kang discernment. Tuwan-tuwa, lagi ko nasasabihin nga po ang problema ko eh. I have this discernment and uh, hindi ko tuloy, na, nalalaman ko ko tuloy yung mga actions ng mga tao And then I discern that they are not true. They are not honest with me. Ah, oh, tinanong niyo 'yon. Eh, paano ko na, na siguro na tama ako? So naging judgmental ako because I misused my gift. I misused my strength of being discernful. Nakukuha niyo pa ba ako? I strength mo yan, pero nami-misuse mo. So, anong kailangan mo? change of mind. ma ang iyong mind. Amen I po. Ikaw ay napaka na tao. You want to do things perfect. Gusto mo maayos, dito nakalagayan, dito na ganyan. Gusto mo yung setting talaga according to your perfect will. <laughs> according to your perfect will. Ikaw. Oh, ngayon, pag hindi nangyari yon, talagang pahirapan mo lahat ng nata. Para ka nakatuloy sa alambre. You, you cannot let go. Everything. Kailangan maging detalye lahat, perfect lahat ang arrangement. Nakukuha niya mo siya, sabi ko, ano mangyayari siya? Nagiging very hard ka na tao, magiging napakahirap mong kasama sa buhay. You are a pain in the blessed assurance. <laughs> ano pa kayo, tinan namimisuse mo yung yong strength. Meron kang magandang kaloob ng Diyos sa iyo, pero ginagamit mo sa maling paraan. Datanya. Meron naman tao, magaling sa big picture, o oh, isa ako doon, big picture. Alam ko yung, alam ko yung kabuuan ng lahat. Okay? Gets nyo ako. Now, kung alam ko ang kabuuan ng lahat, isang bagay naman, ma-overlook ko. Yung tao mismo. Because I see the big picture and I forget the person. I tend to disregard the person. Amen po. At mapagbiro ang Diyos. <laughs> yung isang taong napaka-detalye, gusto yung ganito, certain way, at saka yung isang taong big picture, mahilig sa big picture, napaka-practical at akita niya lahat ng ano, magaling. Pinagsasama, ginagawang mag-asawa. <laughs> Tapos, paano kaya magiging buhay ng dalawang ito? Kung wala si Jesus Christ, mag-aaway yun. Mami-misuse, misuse yung strength ng isa, misuse yung strength. Kaya ito, opposite attracts and then opposite attacks. <laughs> Dati na-attract sila and then nag-a-attack sa isa't isa. Very funny, di ba? Kaya sabi ng Diyos, hmm, you're not learning. Okay? Before marriage, attract. Ako'y hanga sa iyo. Ikaw isang lalaking maasahan ko. Believe ako sa iyo. Hanga ako sa forma ng katawan mo. Isang lalaking makisig. Okay, naka-shorts na puti. Naka-tennis shoes. Okay, hanga ako dyan eh. Nakrasan -na ka agad. Then after marriage, eto na, opposites, attack. Nag-aaway na itong dalawa. Anong reason? Okay, balik ulit tayo doon. Nandito yan sa iniisip mo tungkol sa kanya. I mean po, nandito yan. That's the way you think. Tinan nyo, isang tao na meron siyang strength, ano, napaka-friendly. Ako'y walang masabi sa taong ito. Ang taong ito ay katulad ng kanyang sinasabi. Totoo-totoo walang masamang tinapay natandaan niyo yung salitang yun? walang masamang tinapay ano ibig sabihin doon? kahit may amag kaya niyang kainin yung tinapay na hindi masarap ang lasa, walang masamang tinapay eh, sabi niya eh so ano ibig sabihin yan? edi garbage disposal ang tiyan niya kaya niyang kainin yung may uod may langaw kaya niyang kainin walang masamang tinapay ano ibig sabihin to? Para siyang doormat. Ibig sabihin nito, yung taong ito, anything goes. Passive. Wala yung kaaway. Napakabait. Pwede ka ba maging good leader ng ganun? Wala kang stand. Because you are so friendly. Kaibigan ka ng lahat. You are friendly. Pwede ka bang maging, pwede ka bang maging successful ng ganun? Pwede ka bang maging good leader ng wala kang stand? nang wala kang kukuriken, nang lahat ay acceptable sa iyo. Kaya sabi rin sa Philippians 2.5, tinan niyo po, tinan niyo, and let this mind, uh, and let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Okay. Hindi niyo yan makukuha hanggang hindi niyo alam how Jesus think about people, about sin, about God the Father, about the ministry, hindi mo yan makukuha hanggang di mo alam kung paano siya mag -isip. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Amen po. So, meron niya ang alisin ka. Pastor, paano ako lalago? Pastor, paano ako magbabago? Yan, maling katanungan. Ang tamang katanungan, anong kailangan mong alisin? Anong kailangan mong alisin sa iyo? At ang unahin mo yan is the way you think about God, about your sin, about yourself, about people around you, about your relationship. It is the way you think. And then you will start to change. You will start to feel love for them. And then you will change. You will be more loving. Amen. Not mas pa no inyo A message. Amen. Pubatayda. Okay. Tinin po. How to change the way you think. Number one. Focus on God's goodness. Number two, look on God's greatness. Tignan yung God's goodness. Tignan niyo po. Doon sa Genesis 50, verse 20, natatandaan niyo yun. But as for you, you meant evil against me, but God meant it for good in order to bring it about as it is this day to save many people alive. Nakukuha niyo ito? Diba si Joseph, buhat na yung binigay ang dream sa kanya, puro masama ang tingin sa pangyayari. Pero hindi na hindi mawala ang focus niya that God is good. Hindi na ang focus niya doon. Ah, nakikita sa kanya presence of God. Nag-guess niyo ako. Binenta siya as a slave. Okay? Nakita sa kanya goodness of God. Kasi nung siya ay naghahanap na ng mabibiling slave, siya ang nabili ni Potiphar. At nung siya ay nasa bahay na niya, ginawa siyang, siya ang head doon sa bahay niya. Lagi siyang pinagtitiwalaan. Dahil ang nakikita, presensya ng Diyos sa kanya, yung goodness ng God, nasa kanya. Pinagbintangan siya, pinagbintangan siya ng rape, nakulong siya. Yun ang nakita ng jail guard sa kanya. Na, nung nakawala siya, nasa harap na siya ng paraon, eh, nakita rin ang goodness ng God sa kanya. Ginawa na siyang gobernador ang aming namahal ng Panginoon, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas? Tama na yung intellectual knowledge. It's time to humble. Amen po. Now, look on God's greatness. Huwag kang tingin doon sa iyong failures, uh, maliba naging asawa mo, maliba naging asawa mo, may, may anak ka na, maliba? No, no, of course not. Hindi maaari magkamali kasi nakita mo naman. Kamitin mo na lang na team song yung God bless you, you make me feel brand new. <laughs> awitin mo na lang na awitin yung napaka, ikaw ang, ang asawa mo, hindi mo lang nalalaman kung ano yung kanyang iniisip. Ang nalalaman mo lamang ay yung kanyang ginagawa. You don't know the activity of the heart of a person. Only God knows. Amen I po. You cannot judge. Yun ang na nakikita mo, yung panlabas, pero ang di mo nakikita yung panloob. Gets niya ka? Trust in God's presence. tenyo sa Psalms. Psalms 42, verse 5. Pag, narin, pag nakita nyo itong verse na ito, tinan nyo. Why are you cast down? Para bagang kusana ay kaya. Bakit ka bagayan? Hmm. Sabihin nyo nga sa Tagalog, Why are, bakit ka bagayan? No, yun yun, Gean Yan ang naike eh. Why are you cast down, O oh my soul? Why are you disquieted within me? Ito ang solusyon. Hope in God for I shall yet praise Him for the help of His countenance. Tagalog. Okay. Bakit ka nalulumo o kaluluwa ko? Talk to your heart. Talk to your, to your um, inside you. Sa kalooban mo. Bakit ka ba nalulumo? Bakit ka ba nababagabag sa loob ko? sa Diyos ka magtiwala. Umasa ka sa Diyos sapagkat siya muling pupurihin ko dahil sa kaligtasan mula sa kanyang harapan. Hindi niya tayo iniiwan ni pinababayaan man. Balik tayo doon sa ating inumpisahan. And then, change requires the Holy Spirit. Eh, pinagkaloob na yan sa atin eh. You need more power than just willpower in your life. You need God's power. God's power than just willpower. O so, sa paano ba ang God's power? Wala nang, wala nang ano yan, wala nang ibang paraan. Dundi ang magtiwala ka sa Kanya. Wala nang ibang paraan. Mabigat dalhin yun, ikaw ay nagtitiwala sa sarili mong lakas. Ang bigat dalhin yan. Nang baguhin mo ang lahat ng pangyayari sa buhay mo sa pamagitan ng iyong lakas. Ibig sabihin nun, ganito yon. Ang ibig sabihin nun, gusto mo maging Diyos? ay napaka-frustrating Kesa sa ah, You are the butter I am the clay Mold me and make me This is what I pray uh, Natatandaan ang awit na yan? Change my heart to oh God Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the pattern. I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Yinay yinay aweit ng humility. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. Ooh. May I be like you. you are the father i am the clay mold me and make me this is what i pray hallelujah thank you lord i don't to be Lord. Alam ng Diyos kung anong makabubuti sa atin, Lord. Now, tinan niyo po mga minamahal ng Panginoon. Ang pagbabagong ito, bunga ng ating pagpapakababa sa Kanya ay bunga, fruit. Sa Galatians 5.22, but the fruit of the Spirit. Niyo, but the fruit of the Spirit. Ibig sabihin ito, hindi ka kailangan magkandaire. Kailangan mo magpakababa lang. You humble to God. Don't try it your own way. Walang free will. Hindi na ako inom. Hindi na ako inom. Inom ka rin. Hindi na ako magkisigarilyo. Na, sigarilyo ka rin. Hindi na ako manunod ng pornography. Ang kailangan mo lang, mag-focus ka sa goodness niya. Sa kabutihan niya. Trust him. Sa power niya. Tiwala ka lang. Nag-work yun, I guarantee you. Nag-work. I guarantee you. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self control. Against such, there is no law. Fruit. So, ibig sabihin, ang fruit never na ini, -ini Hindi yung parang yung inang tao na nanganganak. Nahirap. No, no, Ang fruit ay hindi parang uh, nanganganak. Hindi iniire. Ulitin ko po. Hindi yan iniire. Hindi yan yung timbagang. Hindi ganun. Ang fruit ay kusa. Ang, ang fruit in due season, it comes. 2 Corinthians 3.18, tinan niyo. Tinan niyo. But we all, with unveiled face, na na yung talakbong, beholding as in a mirror, the glory of the Lord, Are being transformed into the same image from, from from. glory to glory, just as the Spirit of the Lord. Transformed into the same image from glory to glory, just as, the, as, just as by the Spirit of the Lord, from glory to glory. process, Daily process. Amen po. Amen po patay daw. So, wag nyo nang sikapin na ang change ay e manggaling from the outside in. Because God always starts from the inside out. Always. Hindi tinitingnan ng Diyos ang panlabas. Sabi niya kay uh, Samuel Huwag mong tingnan yung panlabas, huwag mong piliin yung mga pogi, matatangkad, yan, hindi yan. Ang tinitingnan ng Diyos ay ang iyong puso. Dito nagsisimula ang God. Sa inside out. Pati doon sa tabernakulo, sa Exodus 25, basahin yung lahat yun. Nagsimula doon sa pinakaloob. The most holy place na simbolo ng ating puso na nanahan ng banal na Espiritu sa atin. Doon nagsisimula. It is like a beachhead kung saan na ando na. Doon nagsisimula and then i-occupy niya ang lahat ng iyong area in your life. Lahat ng area ng buhay mo. Pero nagsisimula doon. Huwag mong pabayaan na naandun lang. Allow Him. Bigyan mo siya ng... Huwag mong ilimit ang gagawin ng God sa iyo. Dito nagsisimula ang lahat sa isipan mo. Ewan ko kung paano ko pa may paliliwanag. May, may part po kasi kayo eh. Meron kayong bahagi. May bahagi tayo. God, God will not do it against your will. Your, your kingdom come and your will be done on earth as it is in heaven. Kaya nangangailangan ito ng ating Cooperation. Nangangalangan ito sa atin ng humility, broken and contrite spirit for God to move freely in us. Hindi mangyayari ito nang uh, puro ka sa'yo. Uh, baguhin mo ako, uh, buhay ko'y baguhin mo. Hindi mangyayari ng mga automatic. Kasi may angel commandment I give to you, tatatandaan niya yan? that you love one another as I have loved you. That you love one another. If you have love for one another, The world, if you have love for one another, this will, by this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Why is it a command? Why a new commandment, a new suggestion? No, a new commandment. You have to do it. Command. you don't even have to think about it but you have to obey command why maraming in rito. kasama dito yung yung fruit yung how the fruit will will work inside you the fruit love joy diling yan love joy peace yan. Yung yan In new commandment, yung love, yun na sa iyo na. Hope. Hindi ka mawawalan ng pag-asa sa mahal mo sa boy. Hope does not disappoint. Because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit that was given to us. Meron hindi na. Hindi siya nag-require na hindi na niya inilagay. Gets niyo ko? Pero hindi yan parang program na yun na magtatrabaho sa iyo. Kapag pinindot yun, merong automatic. Dahil love na ayun ni Lord, hindi niya tayo gustong gawing robot. Aanihin mo ang love na napilitan. Pag hindi mo ako inibig, bibitayin kita, bibigtihin kita. Pag hindi mo ako inibig, hindi kita pamamanahan. Pag mo ako inibig, ah, uh, marami kang kondisyones. O sige na nga po, inibig ko na kayo. Oh gusto mo yan? Aanuhin mo yon ang pag-ibig na napilitan. Aanuhin mo yon binigyan ka ng rose ng mister mo, Happy birthday! Oh, thank you! How sweet mo naman! Ginawa ko ito dahil asawa kita. At tungkulin ko ito sa iyo dahil kay asawa ko. Makikita niyo ba yung aking point? Ano mararamdaman nung babae na binigyan mo dahil yun itong kulin mo lang? Dahil ano, ang, ang saklap. Hindi sinasabing, mahal kita, hindi ko mapigilan. Ah, pakamahal niya. No? Eh, tinipid ko yung baon ko, hindi ako nagmi-merienda sa opisina. Oo, oh, talaga. Talaga. Yeah. Hi. Oh, good night. Hi. Eh pero yung binigay ko to sa iyo. Inutang ko ngayon eh sa Credit sa Credit Union. Obligasyon ko 'yan sa iyo. Sawa mo ko, sawa kita. Salamat sa pagluluto mo sa akin. Ba? Ginawa pang upa sa atyay. Hindi hindi masarap, hindi masarap pakinggan hindi tayo pinupuyasa ng Diyos na ibigin natin siya. Dahil walang kwenta na ibigin ka na napilitan siya. I love you because maganda ang mata mo. Ay eh, ko na duleng. I love you because ang ganda ng iyong buhok, ang lago. Oh, ay eh, na kalbo. Kunaki mo. I love you because mabait ka. Eh kung nagka-Alzheimer's, oh, may naring na ako mga preacher niyan, pagka nag-Alzheimer's, pwede ka na mag-asawa ng iba. Nalungkot ako. Oh, eh paano yung for sickness and in health, and, ano, poor and riches, paano yun? Kaya nakita ko mali. Hindi tama ang payo. Nagiging masyado ng practical, pati simbahan. Hindi pari maging ganun. Di Hindi man. Hindi tayo dapat na nagtitinginan ng ganon. Mahal mo lamang sapagkat? <laughs> mahal kita dahil ikaw ay ikaw. Mahal kita, mahal kita, hindi ito bola. <laughs> yan ang tama, yan ang mas maganda. Pero ang pag-ibig, ang love, ito ay ano, you know, parang si balagtas. Pag pumasok sa puso ng ninuman, hahamakin ng lahat. Uh, Amen. But I now hope does not disappoint because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. Kulang ka lang sa reliance. Amen po. And change require honest community. Kaya na ibig sabihin nito, sa small group ninyo, nagkakaroon kayo ng discussion. Sa small group ninyo, meron kayong yung participation ng isa't isa. Uh, meron kayong ano dito, compare notes. Ganito nararanasan ko sa aking asawa. Kaya si Pastor Mami, ang dami yung sinashare sa kanyang group. Ang kanyang group naman, nabibless. Nabibless sa kanyang pagiging honest. Amen po. Now sa Ephesians 4.25, Therefore, putting away, at na, ang lying na ito, yung the things that you believe in your heart that cause defeat inside you. Oh, amen po. Kaya ang kailangan natin dito, ano yung huli dito? Yeah. Change requires honest community. Okay. Nasabihin mo yung mga mali na pinaniwalaan mo na that na nagkaroon sa iyong defeat, self-defeating result sa buhay mo. May kwento mo sa iba and then this is how the Lord changed me. Ang ganda. Pagka ang community ninyo, yung small group ninyo, honest sa isa't isa. Wala ba yung feeling sig mas mahigit sa isa? Yung mainisit at masungit sa ibang nakakamali? Uy, mahihaya ka naman sa sarili mo. Ang dami mong pagkakamali sa buhay mo. Tapos, ayaw na ayaw mo yung masungit ka sa nakakamali. Eh kung ganyanin ka ng Diyos, maging masungit sa iyo. Gusto mo? Pakikidlat na lang sa tabi mo? You don't like that. Gusto pa naman ngayon ng thunderstorm. Magtiba, tsuk boom, tsuk boom. Lord, bata ko na naman. Chuk, masungit ka kasi. O, ay nagsungit sa iyo ang Diyos. At masungit ang panahon sa tabi mo. Kaya tinan hindi siya ganun sa atin. Therefore, putting away lying, let each one of you speak truth with his neighbor. For we are members of one another. So, magkakaroon ka ngayon. Ang believer, I, they, don't only, if you're a believer, you are a belonger. <laughs> Pagka ikaw ay believer, mana ng palataya, ikaw ay kabilang sa mga tropang mananampalataya. Huwag mong sikapin na sikapin na baguhin ang katabi mo. Ang magbago'y ikaw. in your mindset. In your mindset. Amen po. Galatians 6.2, tinan Bear one another's burdens. Isa pa. Bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. So eto na. What is the law of Christ? They love your neighbor. The love of Christ. Hey, Jesus, nagihinga Father, Father, forgive them. They do not know what they're doing. Uh, they believe the lie instead of the truth. You Father, forgive them. They do not know what they're doing. Uh. Niya ka? nawaan mo? nga, pag nagbago ng isip mo, mababalik ang pag-ibig mo. Hindi mo naman niya magiging asawa kung hindi ka nabighani sa kanya. Hindi mo naman niya magiging asawa kung hindi ka napugian. Hindi mo naman niya magiging asawa kung hindi ka nagandahan. I Amin mean, ba tayo doon? Kung humarap pa sa salamin, sabi mo, ikaw nga'y wag sira. Humarap sa salamin, sabihin mo, yabang mo. Kita mo iba, hindi mo kita ang sarili mo. Naman mo naman tsura mo. Ang salamin ay ang Bible. Ang mali mistake natin lagi, tinitingnan natin ang sarili sa ating pananaw. Hindi natin tinitingnan ang sarili natin inside us kung anong pananaw ng Diyos. So, kung ini-apply ng Diyos yan sa iyo, so, ganoon din siya sa Kanya. Do you think the Lord loves your husband or your wife? Mahal din siya Hindi ang Diyos. Amen, but I don't. Chase requires overcoming temptation. Okay. Thenyon. Eto Ephesians 4 verse 26 to 27. Okay. <laughs> Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. So, tinitingnan natin itong, ano ito, yung kaya, uh, kaya natin itong, anong ito eh, kaya, kaya natin itong issue na ito. Alam niyo ba ito? Kaya ka nagkakaganyan ang thinking mo, ang nakikita mo yung negative side. Hindi ka makapag-forgive sa heart mo. May pangyayari sa buhay ninyo na naalala mo na yun ang umuukil ukil sa'yo, pabalik-balik ay yung masama. Kaya ikaw may galit. Sabi dito, do not allow, don't give place to the devil. Be angry and do not sin. Ibig sabihin nito, if you are angry, it is for their own good. Nagagalit ka sa kanya kasi kailangan siya ay may mabago sa kanya. Hindi ka nagagalit sa kanya dahil yung, meron kang ina-expect na hindi niya nagagampanan sa iyo. Nagagalit ka sa kanya dahil gusto mo siya ay may magbago sa kanya. So, malimit ganyan ang nadaram ako na nagagalit ako kasi bakit na pinahirapan mo ako na tulungan kita? How long shall I be with you? How long shall I bear with you? Yan ang Panginoon. Ganyan siya sa kanyang mga tinutulungan. It is not no, na bigat ako sa aking kalooban. Yung expectation mo, hindi nangyayari. It is you. Ikaw ang nangingibabaw doon sa sinasabi mo. It is not helping him or helping you. Or helping her. Helping him or helping her. Kung sino man. But be angry and do not sin. Yung sabihin nito, huwag yung tungkol sa iyong isipin mo. Yung tungkol sa kanyang ikabubuti. Do not let the sun go down, go down on your wrath, nor give place to the devil. Pa, paano ba ito? Pa, paano ba nakikreate ng stronghold ang diablo sa iyong buhay? Ito po yun. Tinan niyo po. What creates stronghold in my life? Ay, ito yun. I can be a Christian and Satan can have a stronghold in my life. Paano? Paano yon? Anger. Bitterness. Unsettled issue. May stronghold pa sa iyo sa si Satan. Christian ka, pero may stronghold sa iyo. Ano yung stronghold sa iyo? Anger. Disappointment. Nasa heart mo pa rin hanggang ngayon. Hindi naaalis hindi na alis sa iyo. Amen po. Gano ka kaseryoso na at the end of the year, merong nabago. Experiencing plenty in 2020. magagets niyo ako? magagets niyo ba ako, mga minamahal ng Panginoon? Hindi ako tumitingin sa oras. Nasa lockdown naman kayo, wala naman kayong pasok. At kung may pasok ka man, diwanan mo ako. But I have to continue on. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath. Nor give place to the devil. Anong sabi nun? Huwag mo siyang pabayaan na mag-stay in sa iyo. Stay in eh. Stay in. Live in na kayo eh. So, paano yan? Anger. Alam niyo, totoo niyan. Ahala ko na patawad ko na yung mga taong ah, nakagawa ng sakit sa kalooban ko. Pero minsan naliligo ako, naalala ko na naman. ko, Lord, wala na ako nakaraan. Panginoon, inililip up ko sa iyo, dinadalangin ko po, baguhin mo po at tulungan sila. Yung iba, maring patay na. Kasi matanda na rin. Pero naalala ko ba pag na naalala ko, kahit naliligo ako, nagiinit ang ulo ko. Pero sabi ko, Panginoon, bakit ako nagkakaganito? Nasa akin pa rin eh ang kasalanan ko, inalis mo na sa akin. Patawarin niyo po ako. Pag umingi ka ng tawad sa Panginoon, pag naiisip mo yon, ayan, nagsisimula ang James. Nagsisimula na ang, ang kabutihan ng Diyos, dadaloy sa iyo. Kung paano ka inuunawa ng Diyos, Tignan mo, pag naranasan mo na yun, na, pa, clear na ang mind ko. Ah, tagal na, wala na yung bumabagabag sa isip ko. Ayan, nagsisimula ka na magpang, magpasalamat sa ating Panginoon. Gano'n ko ba kaseryoso na magkaroon ng pagbabago sa taong ito? Yun ay depende yun eh, kung ano yung papano mong hinaharap ang buhay ayon sa pananaw ng Diyos, hindi sa iyong pananaw.